Okay guys, mga ka-sir, test natin yung mic natin sa wind noise, kung malakas ba yung wind noise natin. Kahapon nagbablog tayo, medyo hindi marinig yung boses ko dahil mas malakas yung wind noise, lalo na kapag mabilis na yung takbo natin. So i-try natin ngayon. Okay guys, takbong 80 na tayo. Tingnan natin yung wind noise kung malakas pa ba. Hopefully yung ginawa kong DIY nito, 90 na yung takbo natin, 93. Hopefully yung ginawa nating DIY ay masolve na yung problem natin sa wind noise. Yan mga ka-sir, wind noise solution number 1. Nilagyan natin ng cotton balls, tapos binalot natin ng plastic, tapos nilagyan natin ng electrical wire, tapos sinapawan pa rin natin ng Boya mic. I mean yung dead cat pala, hindi pala. Yung mic natin ay Boya LM20, tapos yung pinaka outer niya ay yung dead cat. So tingnan natin kung may wind noise pa ito. Okay guys, test natin yung wind noise. Yung gamit nating mic ay Boya LM20. Binalot natin ng cotton balls, tapos may electrical wire pa, I mean electrical tape pala, electrical wire, electrical tape, tapos may binalot tayong plastic, tapos yung pinaka outer niya ay dead cat. Test natin for wind noise, baka masolve na yung wind noise natin. Hello mga ka-sir, ka-sir ka dyan. Nandito tayo sa Punta Dipolog. Patungo ng Sinaman. Test natin yung mic natin for wind noise. Ayan guys, yung dala nating motor ay CF Moto 300SR. Okay guys, test natin nang naka-open yung visor natin. Kanina naka-close yung visor, ngayon naka-open naman. So yung takbo natin nasa 70 pataas. So abot na tayo ng 80 plus. Test natin yung wind noise natin ng ating mic, kung malakas pa ba rin ba. Nag-DIY kasi ako eh, so nahalapit na tayo sa 100. Test natin yung wind noise kung malakas pa rin. Okay guys, this is a rest ng CF Moto 300SR. Visor on. Test natin yung wind noise. Yung gamit nating mic ay Boya LM20. Binalot natin ng cotton balls, tapos binalot natin ng plastic, saka yung pang outer niya is naka dead cut. Test natin yung
wind noise niya, kung meron pa ba, malakas pa ba rin. So mahina yung takbo natin ngayon. I'm sure wala tong wind noise, pero kung 60 above na yung takbo natin, medyo may wind noise na. So tingnan natin yung ginawa natin, kung nasusolve ba yung problem natin sa wind noise. Okay guys, this is Sir Res. Nasa Dipolog City tayo. At ang gamit nating motor ay CF Moto 300 SR. Mic test, mic test, mic test. Ganda ng CF Moto. Walang helmet si kuya. May lamok nakapasok sa helmet ko. Saan kaya galing yan? Buksan ko kasi kanina eh. Okay, visor on, mic test, mic test. Sana wala na yung wind noise problem natin.